Magandang araw! Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-convert ang matrix into its raw echelon form gamit ang MS Excel. So bakit kailangan i-convert ang matrix sa raw echelon form? Ngayon ay para malaman yung rank na ating matrix. Yung rank of matrix natin, siya yung maximum na bilang na ating mga linearly independent rows. Halimbawa, dito sa may matrix natin, yung first row, meron kang element na 2, 5, and 3. Samantalang sa second row naman, meron kang 4, 10, and 6. Kung mapapansin ninyo, yung row 1 natin, kapag tinimes nyo, ang kakalabasan ay nasa may row 2 natin, which is si 4, 10, tsaka si 6. Tama? Napansin? So, isa lang yung linearly independent row natin, which is yung row 1 natin. Kaya yung rank ng matrix na to ay 1 lang. Okay? Dahil isa nga lang yung linearly independent row natin. Okay? Ganun din dito. Kasi nyo, meron tayong row 1, 3, 5, 3, row 2, 3, 2, 1, and row 3, 6, 7, 4. Kung mapasin nyo, mukha namang linearly independent itong tatlo natin. Kumbaga, walang naka-times 2, naka-times 3 sa kanila. Pero mapasin ninyo, pag in-add mo si row 1 tsaka si row 2 mo, ang sagot mo ay row 3. Tama ba? 5 plus 2, 7, 3 plus 1, 4, 3 plus 3, 6. Ibig sabihin, itong row 3 natin, naka-dependent siya doon sa value ng row 1 tsaka ng row 2 natin. So, ilan ngayon ang linearly independent? Meron tayong dalawa. So, dalawang linearly independent, kaya yung rank ng matrix natin ay rank 2. Okay? Then, last one. Tingnan nyo to. Sa row 1, meron tayong 0, 5, 3. Sa row 2, meron tayong 1, 2, 1. Then sa row 3, meron tayong 2, 3, and 4. So, per row, hindi naman sila dependent sa bawat isa. So, meron tayong tatlong linearly independent. So, ang rank niya ay 3. Okay? Pero paano natin masisigurado talaga kung linearly independent pa talaga sila? So, doon na pumapasok si row echelon form natin. Kumbaga, para mas ma-sure tayo kung linearly independent ba yung mga rows natin, i-convert natin yung matrix natin into its row echelon form. So, ano ba yung itsura noong row echelon form natin? Ito yun. Yung diagonals natin, siya ang tatawagin natin na leading coefficient. Lahat na nasa ilalim ng mga leading coefficient natin, kailangan na-equate natin sila into 0. So, paano natin magagawa yun? Gagamit tayo ng mga row elementary operation. Sa row elementary operation, pwede ka mag-interchange ng dalawang row. Halimbawa ito, pinagpalit mo yung first row siya yung third row. Kaya man, pwede ka mag-multiply sa bawat row ng non-zero number dapat. Halimbawa ito, sa first row ko, nag-divide ako ng 3. Sa second row ko, nag-multiply ako ng 3/4. Sa third row ko, nag-multiply ako ng 2. Kahit anong pwede mong i-multiply. Basta, ang gagawin mo, per row siya. Kung ano yung multiply mo dito, dapat i-multiply mo rin siya sa lahat ng nasa row niya. Okay? Then last one, pwede ka rin mag-add ng bawat element sa isang row patungo dun sa iba pang row. Kaya man, pwede ka rin mag-subtract. Tulad dito. Sa first row natin, ang ginawa natin, may minus natin yung second row doon sa may first row. Pero dito, kailangan, kung ano yung magkatapat, ay yun yung ipagmaminus mo. Halimbawa, yung A11, minus ko sa A21. A12 sa A22, sa A13, sa A23. Yung magkatapatan lang yung pwede natin ipag-add or ipag-minus. Ganun din yung ginawa natin sa may third row. Pero imbis na i-minus lang basta-basta si A21, ginawa natin, multiply mo muna natin yung lahat ng row 3 sa 2. Then yung row 2 sa 4. So consistent yan. Lahat ng row 3, nakamultiply muna sa 2. Then yung nasa row 2, nakamultiply dapat sa 4. And nakaminus siya lahat. Okay? Ayan yung mga elementary operation para sa ating matrix. Then, para mas madali ang buhay, meron tayong tips para sa pag-transform ng ating matrix into its echelon form. Okay? So, unahin natin i-convert sa 0 yung mga element under ng leading coefficient natin doon sa first row. Then after nun, second row, then sa third row, hanggang sa may dulong leading coefficient natin. Then, para ma-convert natin into 0 yung nasa ilalim ng ating leading coefficient, susubtract natin yung product ng constant tsaka yung corresponding element ng row noong leading coefficient natin doon sa may element ng row na kailangan nating i-0. Okay? So, lahat noong element doon sa row, ganun gagawin natin. So, ano ba yung constant? Yung constant naman ay yung element ng same row
na nasa ilalim ng leading coefficient natin. Then, i-divide mo siya doon sa mismong leading coefficient natin. Naintindihan ba? So, para mas maintindihan natin, mag-solve tayo gamit ang Excel. Okay? So, given nga tayo ng 2, 5, 3, 4, 10, 6. Ang leading coefficient natin dyan ay si 2, siya si 10. So, umpisa tayo sa leading coefficient ng first row, which is si 2. Ang gagawin, kailangan mo ipasiro yung nasa may baba niya. So, sino nasa baba niya? Si 4. Tama? Para mapasiro mo si 4, kailangan lahat ng row 2 gagalawin mo. So, ang gagawin mo dyan sa row 2 na yan, i-minus mo dun sa may nasa ilalim ng leading coefficient natin. Sino yun? Si 4. Tama? 4, divide mo siya sa may leading coefficient natin na si 2. So, kaya meron kang 4 over 2, nakalumultiply ka doon sa may row ni leading coefficient natin. Yan, sila 2, 5, and 3 natin. Okay? So, paano gagawin yan sa Excel? Ganito. Burahin ko muna ha. So, para ulitin natin kung paano ginawa ko. Dahil wala ka namang babaguhin doon sa may first row mo, pwede mong kopyahin si 2, 5, and 3. Paggamit ng Ctrl-C, then Ctrl-V tayo. Problema dito, kapag nagbago ka ng value, halimbawa yan, ganyan din ko, hindi magbabago yun nasa may baba mo. Kaya kailangan mo pa mag-copy-paste ulit. So, para mas madali, ibalik ko lang sa dati. Para mas madali, ang gawin mo, i-click mo itong cell na to, pwede ito mas equals, then i-click mo doon sa may value ng first element ng first row natin. Okay? So, lalabas si C19. Si C19, siya yung location ng ating cell na ito, which is column C, row 19. Okay? So, pag in-enter mo yan, C19 yung sa may formula natin, and kung ano yung lalagay mo dito sa may C19 mo, ay hindi yung lalabas sa kanya. Okay? Then, para di mo kailangan pindutin isa-isa, equals isa-isa, halimbawa yan, equals ko to. Ang gagawin natin, i-click ko to, dahil mapasin yung maliit na box na to, sa may lower right ng ating cell, i-click mo yan, hold mo, then drag mo pa kanan, para yung formula natin mag-move din. Pansin? C, D, E, 19 tayo. Kumbaga, kung ano yung magiging value nung nasa first row natin, magbago na rin agad dito sa may baba natin na to. Okay? So, balik natin sa dating value natin. So, paano naman ngayon dito sa may baba? So, may gagawin natin ng row operation. Sabi dito, yung row 2, minus mo sa 4 over 2, times mo sa R1. So, i-click mo yung cell sa ilalim ng leading coefficient natin, pwede mo is equals, then bilutin mo yung dati niyang value, which is si 4, yun nandito, kay C20. Minus mo siya sa element na nasa ilalim ng ating leading coefficient, which is siya rin naman, di ba? Si C20 rin tayo dyan. Divide mo doon sa may leading coefficient natin. Then, pasin nyo mayroong parenthesis, tama? Then, multiply natin sa may R1. Ano may R1? Yung nasa may taas ng ating R2. So, multiply. Then, click mo ulit yung nasa may taas niya. Okay? So, magbabase tayo doon sa may previous matrix natin. Okay? So, meron pa tayong kulang dyan. Kasi itong 4 over 2 natin na to, constant. Tama? So, dapat mangyari dito, constant din siya. So, paano siya magiging constant sa Excel natin? Ang gagawin nyo, pwede din nyo sa Fn, then sabay F4 tayo dyan. Okay? Magkakaroon siya ng dollar sign. Ibig sabihin ng dollar sign, nilalak mo yung column niya, saka yung row niya. Okay? Pwede kasing ganito. Pwede din mo lang ulit si Fn, saka si F4, si row lang yung malalak mo. Pwede din mo siya ulit, si column lang, pwede din mo ulit, babalik siya sa umpisa niya, yung walang nakalock sa kanya. Okay? So, dahil constant nga yung pinaka 4 over 2 natin, balik natin siya sa dalawang mayroong dollar sign. Ganun din kay C19. Pwede din mo si Fn plus F4, malalak na yung column saka yung row natin na yan. Okay? Then press Enter. So, tama. Nag-0 siya. Okay? Then, para makuha mo yung value ng iba pang nasa row, ang gagawin mo lang, ganyan lang ulit. I-click mo yung cell, then makikita mo yung maliit na box doon sa may lower right, then click mo yun, hold,
then drag mo pa kanan. Okay? Papasin nyo, puro 0. Hindi niya kinapit itong 0 na value na to. Kundi kinapit niya yung formula niya. Nagbo-move, tama? From C naging D, E tayo dyan. Saka yung nasa may loob ng parenthesis natin, pasinin nyo, hindi siya nagbabago. Tama? Kasi nga, nilock natin yung column saka yung row natin. Okay? So, kahit anong ilagay mo dito, bibigyan kanya ng sagot. Okay? Kasi nga, itong nasa baba natin, nakabase siya doon sa may given natin. Okay? So, ito na ating row echelon form. Hindi na natin kailangan pang evaluate yung nasa ilalim ng second row natin, yung leading coefficient ng second row natin. Kasi nga, wala lamang nasa ilalim niya. Yan nangyari pa, naging 0 siya dito. Para malaman kung anong rank niya sa echelon form, bibilangin mo daw yung non-zero rows natin. Ilan po ba? Tama. Isa lang yung non-zero rows natin kasi yung second row, puro 0 na siya. So, isang non-zero lang. Therefore, yung rank natin para sa matrix na to ay 1. Okay? Next given. Ang leading coefficient natin ay si 3, si 2, saka si 4 naman. Okay? So, mag-umpisa tayo sa ating unang leading coefficient which is si 3. Gagawin natin 0 yung nasa may ilalim niya. Yung first row natin, kinopya lang ulit natin. Papasinin nyo, nasa taas. Tinuro natin si C, 28. Then drag pa kanan, makikita nyo si D28, saka si E28. Then sa second row, sa third row, ang ginawa natin, yung 3 na to, ano yung 3 na to? Tama. Ito yung nasa may C29 natin. Yung 3 sa baba, ayun yung ating leading coefficient. Kaya papasinin nyo para sila naka-over 3 dyan. Itong 6 na to, ito naman yung dati niyang value. Sa may ilalim ng ating leading coefficient natin. Okay? Then constant. Pasinin nyo, nasa loob ng parenthesis, constant lang sila lagi. Para maging constant, lalagyan natin ng $sign yung tabi ng column at yung tabi ng row natin. Okay? Then drag din pa kanan. Papasinin nyo, nagbago na ating leading coefficient. Hindi na 2, kundi ano na? Negative 3 na tayo. Okay? So, after ng first column, buta naman tayo sa second column. Sa second column, isa na lang yung kailangan mong baguhin kasi isa lang yung nasa baba niya. So, yung first at second row, kukopay lang ulit natin value nila kasi di na sila magagalaw. So, from dito, nakaturo ka dun sa may given. Dito naman, nakaturo ka dun sa may previous matrix natin. Okay, kay C33. Yan. Makikita naman. Pinapakita naman ng Excel kung saan ka nakaturo para di ka nililigaw. Okay? Then, pasinin nyo yung mga formula natin. Nakadrag lang siya. Doon sa may previous matrix natin. Ang gagawin na kasi natin ay ito nasa may third row. Okay? So, sa third row, gagawin anong ginawa? Negative 3 over negative 3 naman. Bakit ganun? Kasi nga, yung nasa baba nung leading coefficient natin, si negative 3. Kaya negative 3 to. Then, nagkataon na same na noong ating leading coefficient, which is negative 3 din. Kaya negative 3 over negative 3, positive 1 tayo doon. Okay? So, ganoon lang ulit. C35, kung dati niya, ituro mo sa dati niyang value, minus mo doon sa may constant natin, multiply mo doon sa may tapat naman niya, doon sa may row, kung nasaan yung leading coefficient natin. Nasaan na ba yung leading coefficient natin? Di ba nasa row 2 na? So, i-times mo siya doon sa may row 2 natin. Kung katapat niya, doon sa may row 2. Okay? Then, click, hold, then drag lang pa kanan. Ulit. Then, kung mapasin nyo, doon sa may last leading coefficient natin, 0 na yung value niya. And, so, para sa ating last leading coefficient, wala ulit tayong kailangan evaluate kasi wala namang nasa ilalim niya. Okay? So, bilangin na ulit natin kung ilan yung non-zero na rows natin. Isa, dalawa. So, dalawa yung non-zero, ibig sabihin, rank 2 yung ating matrix. Okay? So, sa last given, ganun lang ulit. Ito yung kanina. Kung hindi natin sure kung mayroon ba siyang kaparehas or wala. Kung independent ba siya or hindi. Ngayon natin malalaman. Okay? So, sabi sa atin, yung leading coefficient daw, dapat hindi 0. Eh dito, naging 0 siya. So, ano gagawin natin? Pwede tayong mag-interchange ng mga rows ngayon. Halimbawa, ito, pinag-credit ko si row 1, tsaka si row 2 natin.
So, ito, yung first row ko, tinuro ko siya sa may second row, then drag pa kanan, then yung second row ko, tinuro ko siya doon sa may first row natin. Okay? Then, pwede tayo mag-proceed ulit. Gagawin natin 0 yung nasa may ilalim ng bawat leading coefficient natin. Pero, umpisa tayo sa ating first row. Tapos, ninyo dito, sa second row, wala na naman nagbago. Bakit kaya ganun? Bakit? Kasi nga, 0 na agad yung value niya. So, kahit anong gawin mo dyan, 0/1, 0 yung imamile sa atin dun sa may R2 natin. So, same pa rin ang value yan. Okay? Bakit ulit 1? Ano yung 1 natin? Siya yung ating leading coefficient. Susundan po. Okay? Then, after mo ng first column, punta ka sa second column naman. Ang leading coefficient mo ay si 5. So, ilalim 5, isa lang din. So, R3 minus mo sa negative 1. Yung ano negative 1 natin? Yung nasa may ilalim ng ating leading coefficient over sa 5 dyan. Okay? So, lahat yan, ganyan mangyayari. Okay? Constant lagi. Negative 1 over 5. Yung dalawa. Then, multiply mo doon sa may second row. Yung constant na yun, then subtract mo siya doon sa may previous value niya. So, ending, lahat ng row mo ay mga non-zero. So, ilang row yan? 3. So, rank 3 ang ating matrix na yan. Okay? So, yun lang para sa rank ng matrix natin. So, next topic natin, yung mga basic operations sa matrix. Salamat!